Hello mga ka-greenie, kung love mo at nagko-collect ka rin ng mga plants, huwag kalimutan i-like at i-subscribe ang aking channel, Ana Duran. For today's video, pag-uusapan natin ang repotting, care tips, at kung bakit popular at always in demand. Ang halaman na ito, Fiddle Leaf Fig. Ito ang aking bagong purchase na Fiddle Leaf Fig or Ficus lyrata. Ang contrast at beauty ng mga leaves na ito ay talagang nagpapaganda sa kanya. Kapag nasanay ka na na i-maintain ito, mabilis lang ito mapalaki or mapalago, depende sa pot na gagamitin mo. Kapag mas malaking pot yung gagamitin mo, mas lalaki siya at mas tataas siya. Pero kung gusto mong maliit lang siya, okay lang din. Pero hindi masyado siyang tataas at hindi masyado rin lalaki yung mga leaves niya. Ang kanyang mga leaves ay kakaiba. So yung pattern ay napaka-unique at napaka-beautiful. Ayan o, yung lining, yung mark, kakaiba siya. At yung pagka-shape ng kanyang leaves, kakaiba rin. Ang ganda. Ang plants na ito ay kakaiba sa ibang houseplant kasi ito ay talagang tumataas at lumalaki. At yung large basket ng kanyang leaves, ay ayan, at meron siyang thin trunk, ayan o, napakapayat ng kanyang trunk at yung variant ng kanyang leaves ay talagang napakaganda at unique. Ayan ang isa sa dahilan kung bakit isinasama ng mga plant collector or plantito, plantita na magkaroon ng ganitong halaman, ang Fiddle Leaf Fig. Kasi talaga naman ang kanyang leaves or ang kanyang trunk ay napaka-brilliant. Dahil nga masyadong tumataas ang mga Fiddle Leaf, pwede mo itong magamit bilang panglilim sa iyong tahanan. So kapag yung bahay nyo ay tinatamaan ng sobrang init, so pwede mo itong ipangtakip. Kasi dahil mataas siya at ang mga leaves nito ay lumalaki din, may nakita na akong mga matataas at malalaki na ganitong Fiddle Leaf. Ginagamit nila ito pang lilim sa kanilang bahay, pang takip. Pero mas okay siya sa hindi masyadong naiinitan yung full sun. Wag naman ganun kasi masusunog naman yung leaves niya. Kapag ito pang takip nyo or pang harang nyo sa sikat ng araw, ito ay nagdadala ng lamig sa loob ng bahay. At kapag bibili ka ngayon ng Fiddle Leaf Fig, you can choose between spindly or bushy type. Ang spindly na sinasabi, yun yung umiikot sa iba't ibang direksyon ang dahon. At pag bushy type naman, yun yung vertical looks lang siya na nakapalumpong or yung bushy type na nakashrub siya. So ako, ayan o, umiikot siya sa iba't ibang direction. So ito yung kinuha ko at pinili ko kasi nagagandahan ako sa kanya. At kung ikaw ay nakatira sa isang apartment or condo, maganda rin at masaya tumira sa mga ganon. Pero kung plant collector ka, limited yung space mo doon, tsaka sunlight na nare-receive ng mga plants mo. Even yung mga nakatira na may balcony, pero ang sunlight at ang space nila ay maliit lang. So, hindi nagiging enough yung space para sa mga plants na gusto mong alagaan. So, perfect solution ang Fiddle Leaf Fig kapag gusto mo maglagay ng plant sa mga ganong tirahan. Kasi, hindi ka mag-worry na may stem rot ito at magkakaroon ng disease. Kasi, ang plant na ito ay pwede sa indoors. Kahit hindi mo ito ilagay sa outdoor, okay lang ito sa indoors. Kaya maraming mga plantito, plantita, mga collector na gusto magkaganito dahil hindi siya mahirap i-maintain indoors o outdoors. Kung mag-update ka lagi, ang Fiddle Leaf Fig ay lagi siyang trending, hindi siya nawawala sa merkado dahil ngayon napaka-friendly price na siya. Meron na siyang budget price para sa mga ganitong Fiddle Leaf Fig. Before, hindi ko siya mabili kasi sobra siyang mahal, pricey siya. Pero ngayon, pwede mo na siyang mabili ng cheaper price, at itong nabili kong Fiddle Leaf Fig ko na ito ay 429 lang. Sa Shopee ko ito nabili. Mura na siya para sa akin. Kasi before, nung una pa lang ako nagko-collect, pricey talaga to. So happy ako kasi may ganito na ako ngayon. Ngayon lang ako nagkaganito. So first purchase ko ito ngayong 2020, at ito yung unang plants ko na nabili ko ngayon this year. At sa ngayon, hindi ka na rin mahihirapan bilhin ito kasi nabibili na lang to via online sa lahat ng social media platform. Pwede ka nang makabili nito. Meron sa FP Market, sa Shopee, sa Lazada, at makakabili ka na depende sa size. So ito 1.5 ito. So nabili ko lang, or ang original price nito ay 300 something. So may kasama siyang shipping kaya naging 440 siya. So makakabili ka na ng mura na ganito kataas. The more na mataas, 1.5 kasi ito. So kapag 3 na siguro mag-a-add ka na ng price. So kapag budget friendly ka, pag konti lang yung budget mo, pwede ka na doon sa maliit na size. Yung maliliit na size nila ay okay na rin at magaganda na rin. Ayan. So, itong nabili ko, marami na siyang leaves. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pagkas meron pang mga pausbong o mga suloy na bagong maliliit. So, ang seller na ito ay Green Leaf. At meron silang naibigay sa akin. Ayan, Osmocote. So, ngayon, irilipat ko siya ngayon. Sabi dito sa reminders niya, ayan, ang ganda ng seller kasi ang ganda ng pagkakapak nito, kinarton, at may mga reminders. Sabi niya, hindi muna daw, wag daw muna iripat ang plant. I-acclimate daw muna sa area mo para masanay siya. Dumating ito sa akin ng December 27. So magwa 1 week na siya sa akin. Ganito siya, ayan. Walang nagbago, walang nalanta, walang nagdry, hindi ko pa rin siya dinidiligan. So ngayon, iriripat ko siya at ipapakita ko yung potting mix na ginamit. Nasilip ko na ito. Ito ay kokopit. Ayan, halos lahat kokopit. Dadagdagan ko lang siya ng potting mix ko. So, ang gagamitin kong pot sa kanya ay yung color green ko. Ito. Ayan. So, ilalagay ko na siya ngayon. Ganyan. At mag-prepare lang ako ng potting mix. So, mag-prepare ako ng potting mix. So, magra-rice hull ako ng 30%. So, 1, 2, at 3. And then, meron na siyang kokopit, pero magkokopit pa rin ako. Tulong lang natin. Magkokopit pa rin ako ng 2 cups. 2 cups ang aking kokopit kasi meron na siya dyan sa plants niya, at hindi ako maglalagay ngayon ng vermicast kasi meron akong maraming nagawa na eggshell. Ayan, napuno ko ito. Sayang naman kung hindi ko siya magagamit. So Dahil eggshell ang gagamitin ko, hindi muna ako gagamit ng vermicast kasi mau-overdose naman siya sa fertilizer. Kasi itong eggshell, calcium at saka potassium na rin ito. So maglalagay ako ng isang cup ng eggshell. Ayan. Madami na nga yan eh, bawasan ko pa ng konti. At maglalagay ako ng garden soil, pero konti lang din, para lang may kakapitan na soil. So, ayan lang, punuin ko na. So, ayan. So, ganyan lang ang aking potting mix. So, mix ko lang. Well, drain na rin ito. Kasi napansin ko, ayan o, mataas siya, maganda yung tubo niya, kahit ang ginamit na potting mix ay kokopit at saka may compost. So, naglagay lang ako ng konting soil. Konting-konti lang. So, ipat na natin. Lagyan ko na. Pero dahil mababa siya, maglalagay pa ako ng konti sa ilalim. Yan. So ganyan. Ngayon nag-start na akong gumamit ng aking eggshell kasi marami akong na-collect na eggshell last week dahil egg kami ng egg, kaya marami akong nadurog. So ang eggshell ay isang fertilizer din. Wag lang masyadong marami kasi ma-overdose yung ating plants. So pwede yung konti lang at yung eggshell ay pang-alternate sa vermicast kapag wala kayong vermicast. Kasi madidissolve yan o matutunaw din naman yung eggshell habang nagdidilig ka. Dahil bagong ripat lang siya ngayon, wag muna natin siya paarawan, ilagay muna natin siya sa shaded area at ang kanyang dilig kahit 1 to 2 days muna bago natin siya diligan. Paano ba ang simpleng care tips sa Fiddle Leaf Fig? So, once a week natin punasan ang kanyang leaves kasi ang mga Fiddle Leaf Fig ay notorious ito na madaling maalikabukan ang kanilang mga leaves. So, dapat nami-maintain natin na malinis at laging napupunasan ang kanilang leaves para shiny at maganda pa rin sila tingnan. At ang pot na magandang gamitin sa Fiddle Leaf Fig ay may drainage hole na maganda na kapag magdidilig ka ay talagang mabilis bumaba or dumalo yung water para hindi magkaroon ng stem rot. At kahit mapa-indoors o mapa-outdoor, kailangan ang mga Fiddle Leaf Fig or ang halaman na ito ay nakaka-receive sila ng tamang sunlight. So, pwedeng morning at pwede rin sa afternoon. At least mga pag-afternoon, mga konting oras lang. Huwag yung nasusunog yung leaves nila sa sobrang init ng araw. At pagdating naman sa fertilizer, ang mga Fiddle Leaf Fig kahit mabilis sila tumaas at palakihin, kinakailangan pa rin nila na mabigyan ng fertilizer para nakakakuha sila ng proper nutrition na nagmumula sa kanilang soil. And that's it for today for my new plants, Fiddle Leaf Fig. Sana mga kagreenie, marami kayong natutunan at may nakuha kayong tips sa aking repotting, care tips at kung bakit popular at trending ang halaman na ito. Thank you for watching! Kung nagustuhan ninyo ang aking video for today, don't forget to hit the bell notification para updated kayo sa mga susunod ko pang i-upload na video. Thank you Lord sa araw na ito. May God bless you all. Thank you! Bye-bye!